Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa mga miyembro ng parokya ng Our Lady of the Assumption, mga bisita mula sa Toronto o kaya ay iba't ibang lugar sa labas ng Toronto, at ang mga bagong dating na mga kababayan natin, malugod na pagbati mula sa Archdiocesan Filipino Mission sa ating pagdiriwang ng Misang Pilipino. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang ika-16 na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong misa ngayon ay alay para kina Arnulfo Lacao, Sotero Mendoza Jr. at para po sa kaluluwa ni Boyet Aragosa. Ang ating pong koro ngayong hapon ay ang Knights of Columbus at San Lorenzo Ruiz Choir. Ang magmimisa po sa atin ay si Father Lorenzo Salandanan. Para po makasama tayo ng lubos sa ating pagdiriwang ng misa at ipakita natin ang ating paggalang sa ating Panginoon, pinapakiusap po na pakipatay ang inyong mga cellphones, itago ang mga candy, pagkain at inumin ng ating mga anak. Ibalot ang chewing gum sa papel o tissue at huwag idikit sa ilalim ng mga upuan. Ang soothing room po ay nasa tabi ng main entrance kung ang ating maliliit na mga bata ay magsimulang mainip at umiyak. Magsitayo po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumenyong lahat. Siguro po ay kung tayo ay merong hihilingin sa Diyos, ito ay para doon sa kulang tayo sa oras. So we need to ask God to give us more time. We are always looking for time. We are always missing time. And then sometimes we have plenty of time. Kaya lang ang priorities natin ay hindi iba-ibang. Sa Ebanghelyo na makikita natin na kung paano Jesus is saying to His apostles, let us go out first. Lumabas muna tayo and then let us refresh. Kasi they are so busy with many things, with their own ministry, but now for you, it's time to refresh. Kailangan din po natin yon, ay para sa Ebanghelyo na natin makikita ngayon, and inviting Jesus to be with Him in that particular moment. Tayo, we have so plenty of time, and yet when we comes to Jesus, wala tayong time. No? Kaya ito ay para sa ating lahat na inaanyahan tayo to look at our own situation in order for us to have more time for God. Because at the end, God is the only one who will give us time. Kapag wala tayong time sa Kanya, and pag tayo namatay, and sabihin ng Diyos, I have no time for you too.
And so here today, sa misa pong ito, ay ating ngayong pag-iisipin at magmuni-muni sa mga ating mga pagkakasala at para tayo at tayo ngayon ay natitipon dito bilang mag-anak ng Diyos. Tanungin natin ang ating sarili kung tayo ay nakalaan sa paglilingkod na tulad ng nais ng Panginoon.
Manalangin. Ama naming makapangyarihan, kalugdan mo kaming at pagbigyan ng makamit ng kalooban mong karagdagan upang sa maalab naming pananalig, pag-asa at pag-ibig, kami manalaging tumalima sa iyong kautusan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Parurusahan ng Panginoon ang mga namumunong walang malasakit sa kanilang mga nasasakupan at pinababayaan ang mga ito'y mangalat at mamatay. Ito ang sabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, tungkol sa mga tagapanguna ng kanyang bayan. Pinapangalat ninyo at pinabayaan ang aking kawan. Hindi ninyo sila binantayan, kaya't kayo'y parurusahan ko dahil sa inyong ginawang ito. Ako na ang magtitipon sa nalabi sa aking mga tupa mula sa lahat ng lupaing pinagtapunan ko sa kanila. Ibabalik ko sila sa kanilang tinubuang lupa at sila'y muling darami. Hihirang ako ng mga pastol na magmamalasakit at mga ngalaga sa kanila. Hindi na sila muli pang daranas ng takot at agam-agam at wala nang maliligaw kahit isa. Akong Panginoon ang may sabi nito. Nalalapit na ang araw, sabi ng Panginoon. Napasisibuling ko mula sa lahi ni David ang isang sangang matuwid, isang hari na buong karunungang maghahari. Paiiralin niya sa buong lupain ang batas at katarungan. Magiging matiwasay ang Huda sa panahon ng kanyang pamamahala at ang Israel ay mapayapang mamumuhay. Ito ang pangalang itatawag sa kanya. Ang Panginoon ay matuwid. Ang salita ng Diyos. Hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan. At inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Sangayon sa pangako na kanyang binitiwan, sa matuwid na landasi, doon ako inaakay. Kahit na daang ito'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo ay pamalo, ang gaway ko at sanggalang. Pasto ko'y Panginoong Diyos, hindi ako
harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin, na ulo ko ay langisan, at pati na ang kalis ko ay iyong pinapaapaw. Gusto ko'y Panginoong Diyos, hindi ako maglaraho. Tunay ng pag-ibig mo at ang iyong kabutihan, sa akin tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo, lalagi at mananahan. Gusto ko'y Panginoong Diyos, hindi ako maglaraho. Gusto ko'y Panginoong Diyos, hindi ako maglaraho. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, ngayon, dahil sa inyong pakikipagkaisa kay Hesukristo, kayong dating nasa malayo ay nailapit sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Pinagkasundo niya tayo, kaming mga Hudyo at kayong mga Hentil ay kanyang pinag-isa. Sa pamamagitan ng kanyang katawan, pinawi niya ang alitan na parang pader na naghihiwalay sa atin. Pinawalang bisa niya ang kautosang pawang mga utos at tuntunin upang pag-isahin sa kanya ang dalawang bayan at maghari ang kapayapaan. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus, winakasan niya ang alitan ng dalawang bayan. Kapwa pinapanumbalik sa Diyos at pinagbuklod sa iisang katawan. Naparito si Kristo at ipinangaral sa lahat ang mabuting balita ng kapayapaan sa inyong mga Hentil na malayo sa Diyos at sa mga Hudyo na malapit sa Kanya. Dahil kay Kristo, tayo'y kapwa makalalapit sa Ama sa pamamagitan ng Espiritu. Ang salita ng Diyos.
Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, bumalik kay Jesus ang mga apostol at iniulat ang lahat ng kanilang naisagawa at naituro. Napakaraming taong dumarating at umaalis, ano pat hindi na makuhang kumain ni Jesus at ang kanyang mga alagad. Kaya't sinabi niya sa mga ito, magtungo kayo sa isang ilang na pook upang malayo sa karamihan at makapagpahinga kayo ng kaunti. Umalis silang lulan ng bangka at nagpunta nga sa isang ilang na dako. Ngunit maraming nakakita sa kanilang pag-alis at nakilala sila. Kaya't mula sa lahat ng bayan, ang mga tao ay patakbong tumungo sa dakong pupuntahan ni Jesus at nauna pang dumating doon kaysa kanila. Paglunsad ni Jesus, nakita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila, sapagkat para silang mga tupang walang pastol at sila'y tinuruan niya ng maraming bagay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Anim na buwan na lang, Pasko na. Di ba parang napakabilis, ano? Napakabilis ng panahon. Last week, para lang tayong yesterday. Ngayon, nandito na naman tayo. Di po ba? Parang sa akin, parang hindi pa ako yata natutulog, At bumalik agad ng Sunday. So fast, you know? And then speeding faster and faster with every passing year. And that our lives just seems to get busier and busier. And that even with all the progress we have made, we seem to have less time than ever. As you know na marami sa mga modern, mga invention ngayon were created to give us more time. Katulad nga ng dishwasher, washing machines, microwaves, cars, and cell phones, and others. But these are great invention, and we are so thankful for them. But they are supposed to help us to do more in less time. Pero, why is it that we seem to have less free time than even before? Para bagang walang katapusan. Araw-araw, ganito ginagawa natin. And then we have more time. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung panalangin natin sa Diyos na magkaroon pa ng extension ng 7-day creation, yung time ang kailangan natin sapagkat we have no time. We have no time for everything. We have no time for friends. We have no time even for our God. And so there are a lot of smart people thinking about this question, and they are doing some fascinating, important work. But there are no easy answers. COVID-19 pandemic seems to slow the world down for a little while, for many. But now, with the pandemic and it's winding down, we seem to be getting back to business as usual. As soon as magkaroon tayo ng stage 3, makita nyo, marami na ng mga nakalagay sa Facebook niyan. This is the first time na nakakain kami uli sa Conji Town. Pagkaganyan, first time. They were so excited about it. First time na nagpunta sa Yorkdale Mall. Para bagang tayo lahat ay nakawala. Di mo ba? Napakadaming tao kung saan tayo nagpupunta. And then because yung ating sitwasyon from during the pandemic na hindi natin nagagawa, and then ngayon, ikangay para bagang, wow, there's something there. So the world is speeding up again. And with that in mind, this seems like a good time to focus then on the invitation that Jesus offers in today's gospel reading to his apostles. Come away to a deserted place all by yourselves and rest for a while. Dito sa Ebanghelyo ni St. Mark, ay pinakikita po sa atin na kung paano ang mga apostol ay bumalik sa kanilang journey, missionary journey. And Jesus set them on a mission, to proclaim the good news at all. And now they are coming back, and then they report everything that they have done. And so therefore they were liberating people from the power of evil one. And they did this with the authority of Jesus, their master. Now, obviously with some pride, they report back to Jesus all they had done. And they will have told him all their activities, the miracles that they work,
sila ay nagpahiling, sila ay nagbigay ng message, sila ay nagturo, and so on, so on, so on. But again, from tone of this passage na nabasa natin, one could conclude that they were very busy and successful in their mission. So therefore, the ministry is a very challenging one for them. Wala na silang time para matulog and then para kumain. At dahil doon ay marami ang mga pumupunta para sa kanila and they're asking more in different ways. And so Jesus realizes the need for the apostle to kind of step out of the mainstream for a moment and rest. And so Jesus must have sensed that the disciples were worn out and that they need to get away to far away place in order to rest and renew. So he takes them to a deserted place to give them some time, some quiet time to reflect, to refresh, to pray on what they have experienced. It is something na tayo pong lahat ay needs to do from time to time, no? Para malaman natin, yung importante kung ano yung ginagawa natin. For instance, pag tayo nagluluto sa loob ng bahay, hindi natin napapansin yan kung ano amoy na, di po ba? Pero pag lumabas ka, and then pagka pumasok ka, doon mo malalaman kung anong klase niluluto. Di po ba? Pag nagluto ka ng bawang at saka ng sibuyas, pare-pareho na lang yan every time that we cook. So the smell is the same. Pero kapag let's say na lumabas ka, and then pumasok ka uli, malalaman mo kung mabango at hindi maganda at ang amoy nito ay daing. Pagka ganyan sasabihin natin, ang bantot naman niluluto mo, ba't ganyan? Because, you see the difference of it, on that way. Kaya sa atin, from time to time, we need to get away from one another on that aspects. I'm not saying in a negative way. Sometimes we need that one too, Ay pagka gano'n, sa mag-asawa, you need to get away, from one another so that you can appreciate more better, ng needs ng bawat isa. Kaya kalimitan, kayong mag-asawa din, kailangan you need to get away from your children, from your grandchildren, yung mga lolo't lola na sila nag-aalaga ng mga anak. Kaya kayong mga anak na meron kayong mga anak na pinaalagaan nyo sa mga lolo't lola nyo, just give them time as well. So that they can also appreciate yung kanila ang ginagawa para sa mga apo ninyo, sa mga anak ninyo, no? Hindi yung lagi na lang sila nagaya. Kasi kalimitan, kapag kalit sa na ganoon, there is always a tendency that you are doing it because I am obligated to. And so therefore, I think all of us have felt burned out at one time or another. Many of us today complain about having daily stress routine. We go out early and come back late. We work from Sunday to Sunday. We hustle to make ends meet. We carry the burdens of so many other people. And then we worry about our family here. And then we also worry about family back in the Philippines, on that way. And so, napakadami. And apart from the physical stress, many of us kind of grapple with emotional, economic, and psychological stress as the wear and tear caused by life. I remember a story of this psychologist teacher, and she walks into the room, and basically the topic about her lecture at that time is about stress management. And so therefore, as she went to the room, she kind of raised this glass of water. And so everyone was kind of expected, what's going to happen in there. And they asked about whether probably the teacher is going to ask us whether this glass of water is half empty or half full. So instead, yung psychologist teacher ay balibang natatawa sa kanyang sarili at sinabi niya, the question is not about that. It's not half full or empty half full, but it's how heavy is this glass of water. The answer called out, ranged from 8 ounce, or to 20 ounce. She replied, the absolute weight does not matter. It depends on how long I hold it. If I hold it for a minute, it's not a problem. If I hold it for an hour, then I have an ache in my arm. And so if I hold it for a day, my arm will feel numbed and paralyzed. Each case, the weight of the glass doesn't change. But the longer I hold it, the heavier it becomes. She continued, the stress and worries in life are like the glass of water.
Think about them for a while and nothing happens. Think about them in a bit longer and then they begin to hurt. And if you think about them all day long, then you will feel paralyzed, incapable of doing anything. Ouch. Parang ganun ang nangyayari sa akin. I don't feel doing anything at all sa mga stress na aking natatanggap. But it's important to remember to let go of your stress as early in the evening as you can. Put all your burdens down. Don't carry them through the evening and into the night. Remember to put the glass down. This recommendation is meant for all of us who hang our burdens on our necks and wherever we go. This hectic routine of life is about the same every day. It is not surprising that many of us today are suffering from stress and then later on heart attack. Kaya tayo tumataba. Hindi dahil doon tayo nagda-diet. Kahit ako diet ang gawin ko, hindi pa rin ako pumapayat. And sabi ng doktor, because of the stress. You need to find something to get rid of that stress. I said, well, get this of these people out. And that way. So, and I think it is true. Doesn't mean that you need to kind of get something prioritized in your life, in that way. And I think it is very important to that. So therefore, it's not surprising that many of us today are suffering from many sickness, and because of the stress that we are, and are distressed as a result of too much work and commitments. The body is demanding for rest, and there seems to be little or no time to listen or respond adequately to this demand. We just keep pushing and pushing through, even when the body, mind, and soul seek for refreshment. That's why God created us night, so that we can rejuvenate for the whole day. Kaya dapat matutulog tayo. Hindi tayo magtatrabaho sa gabi, kundi lang kailangan, or hindi tayo mag-spend ng internet for the whole night on that way, or playing games for the whole night. Kaya pagdating na kinabukasan, pagod na tayo, di ba? On that way. And then wala ka nang magagawa pa kasi you are so tired about it. Because the only night is the time to rejuvenate our body on that way. And I think it's very important to respect our bodies in that way. So therefore, during the day, you work, you eat, whatever you do. But at night, that's the time to spend to rejuvenate and to energize your body. The week, in particular Sundays, are days for rest. But many of us are so busy 24/7 that neither Sundays nor weekdays make any difference. Jesus had sent the 72 disciples or the apostles to go out and preach, and they come back with the stories of success. They were so busy during their pastoral work that they have no time even to eat. Could you imagine that? Wala na silang oras para kumain. But Jesus, the compassionate shepherd, invited them to come to a lonely place where they could be by themselves and take some rest and eat. And this was because he cares so much for their well-being. Jesus is concerned in their physical health and interior health, of their tiredness on that aspects. So the gesture of Jesus toward his disciples proclaimed the message that says, inasmuch as you can take care of others, do not forget to take care of yourself. Tayo, lagi na tayong nagtatrabaho, sometimes 7 days a week, tayo trabaho ng trabaho. And then, of course, there's nothing wrong with it. Ang purpose natin, para tayo ay accumulate ng more money, and then sometimes we send them back home. Ang problema, pagka naman tayo nagkasakit, ano naman ang mangyayari sa atin? Sino ngayon na mag-aalaga sa atin dito? Di po ba? Especially yung mga caregivers natin, na kung paano they spend more time working and working even overnight, and then even kukuha pa sila ng part-times para lamang merong kaunting additional doon sa kanilang income. And yet, kapag let's say sila ay nakasakit, sino ang magtitingin sa kanila? The only way that you can hear from home is that magpagaling ka ate, magpagaling ka nanay, magpagaling ka, and that's all about it. But sometimes we need something to say to ours and to take care of us when we are sick. And that is to say, even if you render service to people for as much as 23 hours in a day, at least have a non-negotiable hour of rest and refreshment for yourself. Jesus invites us also to take care of ourselves.
our minds, body, spirit, and soul, so as to be able to serve others much better. Kaya nga kami mga pari, meron kaming retreat, meron kaming seminars. We go to Alliston, 1 week, and then we have a vacation so that we don't feel burdened with all the things going on in a parish life. Kasi kapag let's say, hindi kami nakagano, nagkakaroon kami ng stress and hindi magiging efficient ang aming service para sa inyo. Pag nakita niyo si Father Lorenzo na lagi nakasigaw, nako, stress yan. Pagka ganun, di po ba? And then you need a vacation on that way. You need to get out. So, kayong mga mag-asawa, kapag nakakatawa minsan, pagka makita niyo, kunya yung tatay, kapag may dalang ng beer, and then okay, napupunta at manonood na lang ng TV, whatever, ito naman si nanay, nagluluto, makikita niyo, nagsisimula na magbasag ng kung ano-ano, magtatapon na ng mga kung ano-ano, narinig ng tatay, Sasabihin ni tatay, honey, is there something wrong? And sagot ng nanay, nothing. And then throw things out, Pag gano'n, nothing. Pero makikita mo, marinig mo yung mga binabato ng kung ano-ano, di ba? Pag gano'n, kasi stress na eh. So kapag kahit stress kang gano'n, you stop doing it. Stop doing it. And then get out, get some fresh air. And then you come back and that way. So that's the only that Jesus is saying, because He needs to take care of our body and our emotion, our spirit, and even our psychic for that moment. So, for example, Sunday and annual vacation are set apart for rest. Moreover, it is for the sake of the revival of the spirit that people go for retreats where they can be alone with their God and come back more refreshed physically and spiritually. So, Psalm the 23rd that we just heard today is a powerful thing, because it gives one the reassurance of God's love and care. Sometimes when I read this song and we hear about singing, it's a beautiful one, and the picture of St. John, the beloved disciple, comes to my mind. And especially the time when he was just to relax on the breast of Jesus during the Last Supper. And the presence of Jesus was so satisfying to him that he thought about nothing else. The Last Supper was a moment when the other disciples were tense and then worried that their master was about to leave them. But for John, the celebration of being together was the most important thing at that moment. This Psalms 23rd gives us the reassurance that in the midst of troubles, when we walk in the shadow of valley of death, the Lord is present with us, and even when the world abandons us, and when people judge us harshly, and when we think that all our hope is gone, sometimes when we feel too lonely and afraid, we say in our discouragement, have you seen those people? No one cares for me. Nobody loves me anymore. On that way, though the self-pity kicks in. Sa mga nanay, ganito ang mga nangyayari, yung self-pity. Wala na ba tutulong sa akin dito? Mula sa umaga, magluluto na lang ako, maglilinis ako, pagdating sa gabi, ganun pa rin. Ako pa rin na magtatapon ng basura, kung ano-ano. Pagdating bago pa matulog, ganun pa, ihahanda ko pa yung kinabukasan. Wala na ba tutulong sa akin? Ang anak ko, 5, puro lalaki. In that way. Asawa ko, ewan ko kung ano yun. But anyhow, so wala na ba tutulong sa akin? So self-pity kicks in on that way. That's normal on that way. But don't get mad at it on that way. But the only way that you can do is just like Jeremiah, the prophet Jeremiah tells us about God, who is compassionate, shepherd, and as one who passionately cares for his sheep. The prophet explains how much the Lord cares, that even when the earthly shepherds, leaders or parents abandon their flock, children, the Lord gathers them abandoned and showers them with his love and care. The only way that you can do is to lean on Jesus then, get away for a while, go for a walk, on that way, and then when you come to Mass, experience the power of God in you and offer everything to the Lord. The Psalm 23rd is so powerful, and I hope that before you go to bed tonight, I invite you to read again very slowly. The Lord is my shepherd. There is nothing I shall want. When we lean ourselves to Jesus, He refreshes us and gives us peace.
Tumayo po tayong lahat at sama-sama nating dasalin. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak sa Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay na libing, nanawag sa kanrona ng mga yumaw, na may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat pa rito at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng muli na nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, lahat tayo ay kabilang sa katawan ni Kristo at ilan sa atin ay kabahagi ng kanyang pamumuno. Panalangin natin ang lahat na nahirang na magpastol sa kanilang mga kapatid. Ang ating pong itutugon, Jesus, aming mabuting pastol, dinggin mo kami. Ulitin po natin. Jesus, aming mabuting pastol, dinggin mo kami. Para sa mga pinuno ng simbahan, nawa lagi silang maging tapat sa kanilang tungkuling itaguyod ang kapakanang espiritual ng mga mananampalataya. Manalangin tayo. Jesus, aming mabuting pastol, dinggin mo kami. Para sa ating mga pinunong pambayan, nawa sila'y maging tapat at di makasarili sa pagtupad sa kanilang tungkuling magtaguyod ng katarungan at kapayapaan sa bayan. Manalangin tayo. Jesus, aming mabuting pastol, dinggin mo kami. Para sa lahat ng magulang, guro at mga nanunungkulan, nawa bigyang pansin nila ang pangangailangan ng kanilang mga anak, estudyante, at mga pinamumunuan bilang mga kinatawan ng Diyos, ang dakilang pastol ng lahat. Manalangin tayo. Jesus, aming mabuting pastol, dinggin mo kami. Para sa mga doktor, mga social worker, at lahat ng may pananagutan sa kapakanan ng kabataan, mahihina, at mga nangangailangan sa lipunan, nawa magsumikap sila sa pagtupad sa kanilang tungkulin. Manalangin tayo. Jesus, aming mabuting pastol, dinggin mo kami. Para sa mga may sakit at nasa bingit ng kamatayan, nawa makatagpo sila sa mga pari, doktor, nurse at kamag-anak ng tunay na pagmamahal ng dakilang mabuting pastol. Manalangin tayo. Jesus, aming mabuting pastol, dinggin mo kami. Tahimik nating ipanalangin ang ating mga pansariling kahilingan. Manalangin tayo. Jesus, aming mabuting pastol, dinggin mo kami. Panginoong Jesus, lingapin mo ang iyong pagmamahal ang mga pastol ng simbahan, lalo na ang aming pamayanan. Pagpalain mo ang kanilang mga pagsisikap, palakasin mo sila at gawin silang mapagbigay habang nagsisikap silang tumulad sa iyo ang aming pagmamahal na mabuting pastol na nabubuhay at nagahari magpakailanman. Amen.
Manalangin tayong lahat, mga kapatid, upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan ng banal. Ama naming lumikha, tungayan mo ang mga alay, lahat ng iyong mga pag-aahin ipinag-uutos noong araw, sa iyong pinagtibay sa isang haing hantungan ng tanan. Tanggapin ang ginaganap ngayon ng iyong mga lingkod at basbasan mo ito ng kabanal-banalang gaya na iyong kaloob ang mga alay ni Abel na lubhang mong ikinalugod upang ang mga handog na bawat isang nagbigay para sambahin ang banal mong ngalan ay magkamit ng karagdagan mong kasiyahan sa pamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa namin maaasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil hangad mong magbago ang kinamihas ng pagkakakanya-kanya ng sangkatawan. Bunga ng pagtitiis, siya inanaig at ang kamatayan ni kanyang nalupig, kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat na maasang pag-ibig. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukalan sa ng kabanalan, kaya sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niyon, at inabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Kaya hindi naman matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan at inabot ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Ipagbunyi natin ng misteryo ng pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinyali namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasama namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Tomas ang aming Obispo at ang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin po mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Ganyan din ang lahat ng mga pumanaw, kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo at pagitapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Biring Maria, ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para na sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian, at ang kapangyarihan, at ang kapurihan, magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo po sa iyong mga apostol at sa aming lahat na nagtitipon ngayong hapong ito, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumenyo. Magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa bawat isa. Ito si Kristo,
ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng salibutan, mapapalad ang mga inanyahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
pastulan, ang pahingahan ko'y payapang batisan, hatid sa kaluluwa ay kaginhawa sa tumpak na landas. Siya ang patnubay ng Panginoon ang aking pastor, pinaginhawa ko. Lubos, madilim na lambak man ang tatahakin ko. Wala akong sinda, siya'y kasama ko. Ang hawak niyang tungkod, ang siyang gabay ko. Tangan niyang pamalo, sigla't tanggulan ko. Ang Panginoon ang aking pastor, pinaginhawa ko. Tayo'y manalangin. Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayon pinakikinabang mo sa iyong sariling bahay at sa iyong sariling buhay at gawin mong kami pagsulong na makakahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Just two main announcement. First of all, as you all know, that next month we are celebrating our 70th anniversary of the founding of the parish, Our Lady of the Assumption. And at the same time, the feast of Our Lady of Assumption falls on Sunday. So we will have a simple celebration, fortunately, because we're still on pandemic time. And so we will try our best for next year to have a big event. But at this time, we will have only masses and, of course, the floral offering to our Blessed Mother on 5 p.m. And so you can bring your own flowers, probably roses, and then you can offer it to the Blessed Mother, during the offertory time. So we will invite you, and then of course the children, so they will be able to offer flowers to our Blessed Mother. So we will give you more information as the time comes. But we have a celebration mass, solemn celebration by Bishop Kasun on Saturday rather, at 5 p.m. and you are most welcome to join with us on that evening. And then we will have the 9 days novena, and you are most welcome to come. And before the mass, then of course mass after at 7 p.m. Then we will have the healing mass on Friday the 13th, and so that's nothing bad, okay? So it's just that Friday the 13th just happened. All right, so it's Friday, Friday the 13th, and then so we will have a healing mass. You are most welcome to join with us for mass, and after that we will have a healing service. And then finally, this message is for all the overseas Filipino voters. For those of you who are holding a Philippine passport, and then there will be a registration for all the overseas voters this coming July the 24th here at Our Lady of the Assumption in our parish hall next Saturday at 9 a.m. to 1 p.m. And so please mention to all the other people that those of you who will be exercising your civil rights for next year's election, and this time is the registration. And so this coming Saturday at 9 a.m. to 1 p.m. And then I'm encouraged you to do so. Then there is another date on August the 21st, and then same time we will inform you more. But this coming Saturday, for those of you who are free, and then you can just come here in the basement and pre-register
for you for next year. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain nawa kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Tapos na po ang Banal na Misa, humayo po tayo taglayin ang pag-ibig ng Diyos at pag-ibig sa ating kapwa-tao. Purihin natin ang Panginoon. Keep in mind, bring the glass down and keep smiling. Sa